Not everything that you think is right. And not everything that you believe is good. Remember that. Not everything that you think is good. And not everything that you believe is right. Bakit po sa tingin nyo nagkakaroon tayo ng problema sa buhay? Bakit minsan tayo ay nahihirapan o nabibigatan? Isang dahilan yan. Nag-uumpisa sa ating mga pag-iisip at paniniwala. Dahil marami sa atin, hindi tama ang pag-iisip at mali ang kanilang paniniwala. Amen? Kaya po kung gusto nyong maging magaan ang buhay, kung gusto nyong maging maganda ang inyong pananaw, kung gusto nyong mapabuti ang inyong karanasan, tandaan niyo po ang dalawang aral na ito. Hindi lahat ng iyong naiisip ay mabuti. At hindi lahat ng iyong paniniwala ay tama. Amen? Yan din po ang babala at turo ni Jesus sa atin sa nabasang Ebanghelyo. Sinabi niya na darating ang panahon ng kanyang mga alagad ay itataboy sa mga sinagoga. At marami sa mga alagad at naniniwala sa ating Panginoong Jesucristo ang papatayin. At ang mga tao na makakasakit sa mga naniniwala kay Kristo ay iniisip nila, ay pinaniniwalaan nila ng kanilang ginagawa ay isang paglilingkod sa Diyos. Go back to the gospel. Jesus is very clear about that. He's saying the hour is coming when everyone who kills you thinks he is offering a worship to God. Tignan niyo po yan, no? Yung naisip, yung paniniwala, ginagawa kahit na mali kasi iniisip nila ito'y mabuti, pinaniniwalaan nila ito ay tama. Pero kailangan nating ituwid yan. Kailangan nating ayusin yan. We have to correct that thought. Number 1, not everything that you think is good. Di ba napakarami sa inyo, merong pagdududa sa kanilang sarili. Umagang-umaga pa lang, titignan yung sarili sa salamin. Ano sinasabi? Ang pangit ko. Napakarami ko na pong kinokorek sa ganyang pag-iisip. Minsan yung mga bumibisita sa akin, Father, selfie tayo. Tapos maririnig ko, ang pangit ko po, no, Father? Ang tanda ko po, no? Gusto ko sana sabihin, ba't nagpapapicture ka pa? Sabi ko, huwag niyo pong sasabihin yan. Walang taong pangit. Yung nagsasabing pangit ang pag-iisip. Hindi ibig sabihin pag sinabi mo, hindi ibig sabihin pag naisip mo, hindi ka magaling, na hindi ka talaga magaling. Hindi ibig sabihin pag ikaw iniisip mo, talagang malas ka talaga. Hindi ibig sabihin pag iniisip mo, sawing palad ka, ay wala nang mabuti at grasya na dumarating sa buhay mo. Hindi naman tama at mabuti na pag iniwang ka ng minamahal mo, sabihin mo, talagang wala kang kwentang tao. Please, stop that. Not everything that you think
is good. Yung nga mga ibang matatanda, ayaw magpadala sa ospital. Ayaw magpagamot. Yung mga ibang may sakit, ayaw na magpabili ng gamot. Bakit? Aning naiisip, sayang yung pera. Wala tayong pera. Mabuti po ba yung kanila naiisip? Alam natin ang sagot dyan. Understand, my dear friends, that every day we have 10,000 thoughts. Dami po, no? At alam niyo po ba kung ilan doon sa mga 10,000 thoughts, so mga naiisip mo, yung mabuti? It's just 2,000. Ganun po. Kakaunti, ganun. Nakalimit lang ang ating mga mabubuting naiisip. Kaya nga, you need to guard your thoughts always. Kailangan bantayan mo yung mga naiisip mo. Hindi lahat ng naiisip mo dapat sundan mo at dapat paniwalaan mo. Amen? So, para maging mabuti, magaan at maganda ang buhay, yan yung una. Pag-isipan natin ng mabuti ang mga bagay-bagay. Kailangan mong hindi ka lang dapat basta-bastang nag-iisip. You need to really evaluate and guard your thoughts. Amen? Pangalawa, hindi lahat ng iyong pinaniniwalaan ay tama. Not everything that you believe is right. Pinaniniwalaan mo, mananalo ka sa online gambling. Dahil nakita mo yung mga vlogger, nananalo sila, ako din, mananalo ako. Kahit na paano mo paniwalaan yon, I tell you, matatalo po kayo. Pinaniniwalaan mo na tama lang na ikaw ay mambabae. Kasi na-stress ka sa trabaho. Deserve mo naman na ma-relax ang iyong katawang lupa. Tsaka wala naman nakakaalam. So, pag walang nakaalam, walang kasalanan. Tama po ba yung ganyang paniniwala? Pinaniniwalaan mo na kahit hindi ka magsimba, basta't wala kang nagrabyadong tao, wala kang sinasaktang tao, mabuti ka na. Sapat na. Tama po ba yung inyong paniniwala? See, hindi lahat ng ating mga paniniwala ay tama. Kailangan din nating suriin, kailangan din natin tignan, kailangan din nating pag-aralan yung ating mga pinaniniwalaan. Amen? Ang tanong, paano natin malalaman kung yung ating mga naiisip at pinaniniwalaan ay tama at mabuti? Anong sabi ng ating Panginoon? We should be guided by the Holy Spirit. Ang banal na Espiritu ang naggagabay. Ang banal na Espiritu ang nagpapalinaw. Remember, our formator in life, the one who molds us into the likeness of God, is the Holy Spirit. Kung wala ang banal na Espiritu, walang tutulong sa iyo para mapabuti, para maging tama ang iyong pag-iisip. Pag wala ang banal na Espiritu sa iyong isip, ikaw ay mapapasama. At tandaan niyo po, ang masamang naiisip ay nagbubunga sa masamang salita. Ang masamang salita ay nagbubunga sa masamang gawa. Amen?
Napakahirap po, to tell you honestly and to confess to all of you, to make daily good homilies. Kaya nga po, yung mga ibang pare, pasensya na po ha, ayaw po nagpapalive ng misa nila. Kasi ayaw nilang ma-record na baka magkamali sila sa kanilang sinasabi. Kasi mahirap po yung nagsasalita dito, nabo-broadcast ka. Mahirap nang gumawa ng homily. Mas mahirap yung gumagawa ng mabuti at magandang homily. To tell you honestly, anybody can make a homily. But not everybody can make a good, beautiful, and inspiring homily. Kasi merong kailangan para yung iyong sinasabi ay nakakabuhay ng damdamin at kaisipan. Ano po yun? Yung banal na Espiritu. You need to be anointed by the Holy Spirit so that when you speak, when you preach, it touches the hearts and the minds of people. Kaya nga po, ako, pag gumagawa ko ng homilya, I confess to all of you, I am really having a hard time. Hirap na hirap din po ako. Marami po mga tao nagtatanong, Father, saan niyo po kinukuha yung mga sinasabi niyo? At isa lang po palagi yung aking sagot. Sa banal na Espiritu. Dahil hindi po ako gumagawa ng homilya o ng sermon na hindi nagdarasal. Kahit na I'm having a hard time, hirap na hirap po ako, nag-i-struggle ako, pero pagkatapos po ng pag-iisip, pagdarasal, pagsusulat, makikita mo yung bunga. At saan po galing yun? Hindi lang sa aking pagpapagod, hindi lang sa aking pag-i-effort, pero alam ko, tinulungan ako ng banal na Espiritu. Kaya nga po, napakaganda. Sabi po ng isang santo din, that the Holy Spirit is like the wind to our sails. We are the ship of God here on earth. And yet, the ship will not move without the wind. So kung wala ang banal na Espiritu, walang paggalaw sa buhay mo. Kung wala ang banal na Espiritu, wala kang kwenta. Useless ka. Kasi may bangka ka, hindi umaandar. May buhay ka, hindi ito gumagalaw, hindi ito umaasenso, wala itong pupuntahan. Kaya nga po, sa misang ito, magdasal tayo. Kaya tayo'y magdasal. Napakarami natin mga naiisip, napakarami natin mga paniniwala. Pero saan ka ba dinadala ng iyong mga naiisip at paniniwala? Parang paikot-ikot lang tayo dito sa buhay na ito. Kaya nga napakarami sa atin, nagsasawa at gusto nang sumuko. Isang kailangan lang dyan. Ang tulong, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Gusto mong maging tama ang iyong naiisip, gusto mong maging mabuti ang iyong paniniwala, gusto mong maging mabunga, payapa at masaya ang iyong buhay, hingin mo ang tulong at gabay ng banal na Espiritu. Amen? Amen.